Mapatahon ta ang fitness journey o financial habits sa nag-inusarang comedy queen. With us this morning, ang love natong tanan, Miss Ai de las Alas. Maayong buntag, Miss Ai! Welcome back sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag, Cecil, at maayong buntag, Visayas Region. Sa lahat ng mga nandiyan po nanonood sa inyo, maayong buntag. Good morning. Good morning, Miss Ai. Kumusta po kayo? How different is Miss Ai this morning compared to Miss Ai that we interviewed last year? Ganun pa rin. Blessed na blessed. Kasi syempre, kakagising lang natin. And thank you, Lord, at tayo'y nagising, at tayo'y walang sakit. And yun naman ang essence ng ating buhay ngayong mga panahon na to. And being the country's comedy queen, ikaw talaga yung laging nagpapasaya sa amin, Miss Ai. But we also want to know, what makes you happy, Miss Ai? Ano yung mga simple joys mo? Naku, marami akong simple joys. Siyempre, nandyan ang aking husband, Yes. ang aking ang apat kong mga anak na mababait, magaganda, ang aking baby fur na si Sailor, ang mga Hello Kitty everywhere. Yan ang mga nakakapagpasaya sa akin. And siyempre, mga exercise, marami tayong dapat ipagpasalamat at maging masaya tayo. Ano yung sikreto nyo po? Kasi pabata kayo ng pabata. How do you stay in shape? Siguro, eto assessment ko lang naman kasi baka yung 5 years ko na organic yung kinakain ko. Tapos, exercise, water, and always be positive and happy. So, kaya siguro ganon yung aura. And of course, Miss Ai, full support din kayo sa fitness journey ng asawa niyong si Gerard. Paano po ito nagsimula? Kasi 'di ba nagpa-pilot siya dati, and then kailangan kasi sa exam nila healthy ka. Yung mga panahon na yun mataba talaga siya. So medyo high blood siya ng konti. Medyo lang naman, hindi naman full high blood. Then kailangan niyang maging healthy. So doon yung nag-start. So tinuloy-tuloy niya na yung pagiging head buff. So ayun na siya ngayon, muscle man na siya. Tsaka parang gym buddies kami. So pag tinatamad ako, siya talaga yung siya na, mag-gym na tayo. And ngayon, Miss Ai, let's talk about Oh My Love na laging nagpapasaya sa amin gabi-gabi. Ano yung pakiramdam mo na marami kayong pinapatawa? Yes, ako Cecil, una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin, sa show naming Oh My Love. At syempre happy kami dahil marami kami napapaligayang tao, lalo-lalo na kapag pinapanood nila yung Oh My Love. So we're very happy and thankful sa kanila. Ano-ano pa po yung mga aabangan namin sa makulay na karakter mo dito bilang si Vida? Nako, marami pa kayong aabangan. Tingnan natin kung sino ba ang magiging ka-love life ko ulit dito or ang aking magiging partner. At ano ba ang mangyayari kay Bench at kay Lovie po. Marami pa yan. Nako, abangan niyo po yan. And Miss Ai, nakausap din namin yung mga younger comedians na kasama nyo dito sa Oh My Love, and they all look up to you sa professionalism na pinapakita nyo, Miss Ai. Ano po yung gusto nyong ibigay na ehemplo and of course payo din para sa kanila at sa mga ibang aspiring comedians as well? Unang-una, kailangan maging humble pa rin tayo kung ano man po yung narating natin. Always be thankful to God and always be humble. And always remember na darating ang panahon na mayroong mas magaling sa atin. So stay humble. And of course, Miss Ai, dito sa Oh My Love, hindi lang puro comedy, advocacy nyo din yung financial literacy. Kayo po, Miss Ai, gaano ka-importante sa inyo ang pag-iipon and of course, yung tamang paggastos ng pera? Naku, marami na akong pinagdaanan dyan sa ipon, sa paggastos. And ang natutunan ko dyan, kung maiiwasan nating mag-loan or umutang, tingin ko yun. Kumbaga,
gumastos lang tayo beyond our means. Pag hindi na kaya, wag na nating gawin. Kasi diyan tayo nagkakaroon ng utang-utang. Kung ano lang yung simpleng buhay, yun lang. And ipon, ipon, ipon. Kasi yan ang mahalaga. Lalong-lalo na naranasan natin yung pandemic. So nakita natin ano ba magiging buhay natin kapag wala tayong trabaho. So napakahalaga talaga na meron tayong ipon. So please invite all our kapuso na abangan kayo gabi-gabi sa Oh My Love. Huwag niyo po kakalimutan ang Oh My Love. Everyday po yan sa ating mga kapuso. So don't forget po, huwag niyo po kakalimutan panoorin kasi masayang-masaya pa po at marami pa po kaming hatid sa inyo. Katatawanan. Daghang And love salamat. story of Daghang salamat, Miss Ai. We love you very, very much. Daghang salamat. Thank you so much. Agang salamat. Love you too. Maraming salamat po. Ingat. Keep safe.